Disney Wing kung paano, ano, mag-YouTube na rin niya siya. Yeah, Subscribe niyo daw. sa YouTube din ang pupunta. Tingnan mo. May nag-notify. Ayun, kita mo yan? Saan taon? Yan. Oo, di ba? Oo. Ayan, tinuturuan natin si... Wala pa yan, wala yung live. Hindi meron. Kalive tayo. Oo, wala akong Ayan o. Click mo na. Hindi siya nag-notify. nag-notify lang. Para wala. Ayun, may Oh, live. yan, kita mo yan. Oh, yan. Oh, yan. Pwede na. Oh. Oh, yung mag-ano ka na. Oh, comment ka na dyan. O gusto mo padala mo akong pera. Yan, oh, may dollar sign ako, oh. Pwede na. Yan, pwede ka magdala ng 2 piso. Paano sige. ako makakad... Yan. Say hi ka. Yan, ito, oh. Sige, so ulitin mo, lalagyan kitang jacket. Oh, yan. O, kita mo yan, oh. Yan. Oh, ay, oo. So, gagawin ko sa'yo, gagawin kitang moderator na. Ayan. So, isa pa, may kulay na yon. Mag-comment ulit ako. Sige. Ayan, si Weng. May kulay na yan, may kulay na. Ibig sabihin, mayaman ka na. Di ba may dollar sign? Oo. Papadala daw siya sa akin ng $100. Sige, click mo nga yan eh. Tingnan nga natin. Ano sabi nun? Ano sabi niya? Moderator. Bakit yun? You're a standard moderator for this Yeah, post mo na. Sabi, moderator ka na. Tapos yung ano, Dollar sign. Magkano papadala mo sa akin? bakit wala? Ayun o. Ayan, wala ba? May unlock Wala bang peso dyan? Wala o membership. Unlock membership only for... Nang bubudol tayo. Baka magpadala eh. Ay, ganun pala. Ganun lang yun. So practice lang yun. Nagkikreate siya ng account niya. So ano pa ba? So yun lang. Okay, bye-bye na. Ito, kita mo yung X yan. Bang yan. X mo lang yan.